amo niya. Ano yung talaga amo Talagang, nito? ano siya eh. Tayo nga na, attentive no? Sino, wala dyan katabi? Nakakatawa. Wala, bumaba yata yung may. Oo, Ayun nga eh. bumaba yung Lumipat ano. lang siya dyan sa ano siguro. Lumipat lang Bigla na. siya sumulpot. Mm-mm. Okay, Yung pala, ano yan, no, lobo. Hindi naman aso. nakataas yung tenga niya, no? Talagang attentive siya eh. Tingnan niya. Hanggat wala yung amo niya. Hey, buddy. Yan siya. Dinig ka ba? Bukas pala yung bintana mo. Dalawa! Dalawa. Ayan no,